afternoon guys. Ay, lunch pa lang pala kasi 12 pa lang. So, gagawa ako ng ulam namin, charing. So, ito lang naman dito na sa side. Ayan. Maalat na itlog. 4. Tapos, sibuyas. And then, yung kamatis yung the rest. Pero, nahugasan na yan. Ayan. So, gagawin na natin yung process. Balatan natin muna ito. Ayan. Nahugasan na siya guys. Sakit sa mata ang sibuyas. Pero binabad ko na siya guys para hindi na siya masakit sa mata pag binalat natin. Ito guys, yung pinaka-paborito ko talaga yung sibuyas sa sa gagawin natin pagkain. So, hiwain na lang natin siya. Ayan. Sarap na to guys, promise. Naamoy ko pa lang, nagugutom na ako guys. Ilang months din na hindi ako nakakain ng maalat na itlog. So ngayon lang din ulit ako makakain ng itlog guys na maalat. Kailangan dandahan lang guys kasi yung kutsilyo natin matalim ng husto. Baka mahagod yung kamay natin dito. Ayan. Ayan. Ayan guys. So tapos na tayo sa sibuyas. Ayan. So, ilalagay natin siya sa container. Ayan. Iyak na ako, guys. Ayan. Sibuyas pa lang, guys. So, dito na tayo sa kamatis. Ayan, tapos na tayong maghiwa ng kamatis. Kamatis, guys. Madami. Para masarap. Maghiwa na tayo ng ayan, maalat. Oh my God. Look at that. Oh my God. Masarap yan, guys. Ayan siya, guys. Kailangan mo lang talaga siyang hiwain ng ganyan, guys. So, ayan na sila, guys. Ayan. So, lahat guys, perfect. Tikman natin. Ayan. Lagyan na natin dito sa container. Hindi na natin ito guys hinihiwa. Na ganyan na lang natin. Kasi ang purpose na lang ng ganyan. So, ayan guys. Dinadirect na natin siya dito sa container. Ayan. Kasi, ididikdik na lang natin siya guys. Ayan. So, kailangan lang natin simutin yung laman. Ang
hirap nang wala man lang tayong lagayan ng camera guys, no? Ayan lang talaga ang buhay. Nag-uumpisa tayo sa wala. Ito talaga guys yung pinaka namimiss kong pagkain. Yung itlog na maalat. Pero alam nyo ba guys, hindi siya ganong maalat. Yan, tikman natin. Hindi siya ganong maalat guys. Sarap. Yan. Mahal ko yan ito guys ang isa. Pero sulit naman kasi. Presko pa siya guys. Yan. Ayan na siya guys. Pagka ganyan, dikdikin natin. So, yung kutsara na yung maghihiwa-hiwa sa kanya. Tapos, ilalagay pala natin yung kamatis. Yes, mother. Ayan. So, ayan guys. I see that. Tapos, imimix na lang natin siya guys. Ganun lang kasimple. May ulam na kami. Ayan. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan. So, worth it na siya guys. Kainin. Ayan. Ayan guys, masarap na siya. Naamoy ko na siya guys. Yung aroma ng sibuyas at saka kamatis. Tapos yung amoy ng ayan. So, ayan na siya guys. Finished product. Ayan. So, titikman natin guys. Kim tayo. Ayan. Sarap. With love. Happy lunchtime. Dahil yan sa kulay ng shell. Okay na guys. Kain na tayo.